tayo ngayon ng gizzard. Ayan, hearts and gizzard. Ayan. Ito yung gizzard ko, spring onion, garlic, and then ginger, onion. Ayan, onion, malaki yan. Kaya hatiin ko lang siya. And then chili. Ayan. Wala kasi akong bell pepper or yung green chili. Wala ako eh. Nakalimutan kong bumili. Kaya yan na lang gagamitin ko. Saka spring onion. Yan lang kasi yung nandito sa bahay. Hindi gagamitan natin ng guya adobo. And then, ito yung vegetable oil. And then, soy sauce. Lalagyan natin ng konting soy sauce. Chili powder. Konti lang. Garlic powder. And then, black pepper. Oyster sauce. Salt. And this one, I need to shred the garlic, fresh garlic here. Yan, we need to start to cleaning the gizzard. Natin ng asin para anuhin natin. Hindi naman siya magiging salty. I-arrange naman natin siya. Linisan lang natin siya. Natin ko yung heart. Nakalagay doon sa my hearts. Ito lang yung heart niya. Kung isa lang yung nakita ko, more on gizzard to eh. Ayan guys. Ganito lang. Para malinis siya. Wala na siya yung dilaw-dilaw. Ayan. Malinis na siya. Pero, mas maganda linisan pa rin natin. Water. Warm water ang gamit ko, guys. Para, anuhin natin. Pa natin ang water. Tanggalin natin yung mga excess na abat. Tanggalin natin yung mga excess na abat. Ayan guys, we need to chop the onion. Ayan. Nalagay ako nito guys. Hatiin lang natin kasi marami. Malaki to. And then, wala na ako guys gloves kasi sanay naman ako. Ayan. Depende po sa inyo kung gusto nyo mag-gloves. Minsan umiiyak ako pag naghihiwa ako ng pero okay yan, carry bells. Ilalagay na natin dito. Dami guys, oh. Parang isang dami. Maglalagay ako guys ng ito, ginger. Ayan. Depende sa inyo guys kung gusto nyo lagyan ginger. Pero ako gusto ko konti lang.
First time ko guys magluto nito. Ang ginger na to, ang kaliit. Kung ayaw nyong lagyan ng ginger guys, okay lang. Ako gusto ko. Naliliit lang. Nanay ko kasi pag nakikita ko nag-aadobo may ginger, pero ako selected lang yung may ginger. Depende sa niluluto. Siya. Konti lang naman. Lagyan natin dito. And then, yung garlic. Ayan guys, yung garlic natin. Shred natin dito. Didikdikin natin guys. Ayan. Didikdikin natin. Ngayon guys, ito naman yung hihiwain natin. Malaki siguro. Yan guys, liliitan natin yung hiwa ng ano. Ito, hihiwa natin ng, kasi dikit-dikit ang lalaki. So, gagamit ako ng kutsilong malaki. Alim. Yan, ito yung gagamitin ko. Yan. Kasi masyadong malalaki siya. Yan. At mag-start na tayo magluto, guys. 2 hearts pala guys. O ganito lang. Gizzard and 2 hearts. Start na tayo magluto ng gizzard. Ayan, lagyan natin ng mga 3 tablespoon na oil. Konting oil lang. Ayan. Ayan yan guys, mainit na to. Mainit na yung ano ko. Pot ko. Ayan, ilalagay natin guys yung ano, yung garlic. Guys, medyo brown, golden brown siya. Guys, medyo golden brown na siya. Ayan, maglalagay ako ng onion. Hindi natin ito uubusin guys. Ito kung may design after. Lang natin guys. Lagay natin guys yung ginger. Kunti lang. Medyo ka golden brown natin. Para manuot talaga sa gizzard yung lasa niya. Guys, medyo golden brown na siya. Ang gagawin natin, ilagay natin yung gizzard natin. Isutay natin.
sinusutay lang natin siya. And then, naglagay tayo guys ng black pepper. Then, soy sauce. 2 tablespoons. Masyado na yan guys. And then, yung adobo mix. Little bit of chili powder. Little bit lang guys kasi papalambutin natin siya guys. Direct na dito kasi yun mas gusto ko yung ginigisa na muna tapos palambutin lang yan ng sabaw tapos paigahin siya para manuo talaga yung sarap niya. Ayan. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Mga 1 tablespoon. May water na siya. Papakuluin lang natin. Papaigahin natin yung water niya. Ayan. And then, ilalagay natin yung chili niya. Ayan. Chili niya, guys. Lagay natin ito, guys. Sana kumain si Mr. nito. Natin siya. Tubig! Ayan, para takpan natin. Ayan, papaigayin natin. Tuyuin natin yung sarili niyang sabaw. And then, konting salt. Okay na. Palambutin na natin guys siya. Ayan guys, buksan na natin ang ating gizzard. Ayan, after 1 hour. Ayan na siya. Tuyot na. Tingnan natin. Okay na. Medyo malambot na siya guys. Ayan na siya, oh. Lalagay na natin guys yung spring onion. Lagyan natin ng leftover na onion guys. Ayan. Daming onion, no? Hindi ako mahilig sa onion. Ay, God. Lagay na natin lahat para may kulay. Ayan na guys. Talagang looking yummy. Ayan. Guys, pinatay ko yung exhaust fan kasi medyo maingay na talaga. Ayan na guys, sobrang maganda yung pagkakaluto natin. Malambot siya guys. Tayo na't kumain na. Lutuin lang natin ng mga 2 minutes yung onion niya. Guys,
ating gizzard or this one. Kung yung lasa niya ba, okay na. Wow. Yeah, saktong-sakto yung lasa. Titikman natin yung laman. Ay, gizzard guys.